Sa dami ng mga sasakyang kailangang i-rehistro at magpa-emission test, ganito ang sitwasyon ngayon sa ilang mga emission testing center dito sa Maynila. Congested ang mga testing center ngayon, kaya yung iba madaling araw pa lang ay pumipila na at meron din mga iba na nagpapaschedule na agad para sa mga susunod na araw. Karaniwang nasa 400 lamang ang bayad sa pagpapa-emission test ng mga motor. Ngunit may mga napapabalita na niningil ng doble para dun sa mga nagmamadali ng kanilang emission testing. Pero bakit kailangan pa ng emission testing? Ito sa mandato ng Clean Air Act o Republic Act 8749 at mandato ng DNR na hindi dapat sobra ang nilalabas na pollutant na hangin ng ating sasakyan. Hindi pwedeng madalin o pabilisin ang pagtetest ng emission ng ating sasakyan dahil kailangan pasok sa standard ang emission ng ating sasakyan. Dahil dito, hanggang 80 lamang ang pwedeng i-test ng isang lane ng bawat testing center. Huwag mag-alala dahil marami pang ibang emission testing center. Narito ang mga LTO at DTI accredited emission testing center sa NCR. Sa Pasay, meron 3 accredited emission testing center. Green Pasture Emission Testing Center 1 lane, Green Hangar 1 lane, sa FLB meron 3 lanes, sa Navotas merong isa, KGM meron silang 2 lanes, sa lungsod ng Malabon meron dyan 3, andyan ang Angela Emission Testing Center meron silang 3 lanes, ang Raneva Enterprises merong 1 lane, at ang RGS Emission Testing Center merong 1 lane. Sa Pateros merong 1 lane ang SLD Emission Testing Center. Sa lungsod ng Caloocan meron 3 nagsaserbisyo dyan. Ang Joy Emission Testing Center merong 2 lanes, Greenpeace Emission Testing Center 1 lane, at ang BSC Emission Testing Center meron silang 2 lanes. Sa lungsod po ng Pasig, marami dyan. Nandyan ang Alicor Emission Testing Center, merong 2 lanes. Pangalawang branch ng Alicor nasa may Old Capitol Compound, meron silang 4 lanes. At isa pang Alicor dyan sa may Inares Sports Arena, merong 2 lanes. Nandyan din ang Environ Test Incorporated, meron silang 2 lanes. Ikalawang branch ng Envirotest na sa may Barangay Kapitolyo, meron dyang 2 lanes. Ang ERS Emission Testing Center, merong 2 lanes. 2 lanes din ng RCED Emission Testing Center. Greenpeace Emission Testing Center, 2 lanes. MRDC Emission Testing Center, merong 1 lane. Sa Sabor Field Testing and Emission Center, meron dyang 2 lanes. At ang Sodesne Emission Testing Center, meron dyang 1 lane. Diyan naman ho sa lungsod ng Muntinlupa, meron dyang 6. Una ang South Peak Emission Testing Center na may 1 lane. Ang Nix or Pine Tree Emission Testing Center, merong 1 lane. Nariyan rin ang Hope Emission Testing Center na meron silang 4 lanes. Ang Arena Emission Testing Center merong 1 lane. Meron namang 2 lanes ang D-Point Emission Center. At ang branch ng Alicor Emission Test Center sa Muntinlupa merong 1 lane. Diyan naman ho sa lungsod ng VALENZUELA, meron dyan 5. Una ang Clean Air Emission Testing Corporation, may 1 lane. Ang C-Tech Emission Testing Center, meron silang 3 lanes. Ang Nix or Crocs Emission Testing Center, meron dyang 1 lane. Sa Lab Emission Testing Center naman, meron dyang 1 lane. At ang STM Emission Testing Center, meron silang 3 lanes. Sa Las Piñas, mayroong 10 Emission Testing Center. Una ang Speed Check Emission Testing Center na may 2 lanes. Ang Smile Emission Testing Center na may 1 lane.
Ang RPA Auto Clean Technology Services merong 1 lane. Ang Rising Sun Emission Testing Center merong 1 lane. Ang Green Star LP Emission Testing Center naman meron silang 2 lanes. Ang Good Luck Emission Testing Center meron silang 1 lane. Meron ding 1 lane sa BJB Emission Testing Center. Ang ATSI Incorporated meron silang 1 lane. Ang Alpha Emission Testing Center naman meron ding 1 lane. At ang Alicar Emission Test Center Incorporated meron silang 2 lanes. Sa lungsod ng Taguig meron 3 emission testing center. Una ang Champ, meron silang 1 lane. 6 na lane ang nagsaserbisyo sa Pioneer Emission Testing Center. At ang Sunrise Emission Testing Center naman meron silang 2 lanes. Sa lungsod ng Mandaluyong meron naman pong 4 dyan. Unang MG Emission Testing Center na may 1 lane. Ang Infinity Emission Testing Center meron silang 1 lane. Nariyan rin ang Boher Emission Test Center na may 4 lanes. At ang Airworthiness Emission Testing Center na may 1 lane. Sa lungsod ng Makati meron 3 Emission Testing Center. Unang Celestial Omni Resources Enterprise na may 1 lane. 4 na lane ang meron sa Tower Emission Test Center. At 1 lane para sa Univille Motors Corporate. Sa napakalaking lungsod naman po ng Quezon City, sa 33 po ang mga emission testing center dyan. Una ang TCH Emission Testing Center na may 3 lanes. Ang Tasha may Emission Testing Center na may 1 lane. Sunrise Emission Testing Center may 1 lane. Nayan rin ang Smog Check Corporation na may 1 lane. May 2 lanes naman sa RSY Carbon Sink Incorporated. 2 lanes din sa RLD Auto Sources and Emission Testing Center. Sa Quabs Auto Check or Automax Emission Testing Center merong 1 lane. Ang ProWin Emission Testing Center may 1 lane. Pascual Emission Testing Center may 1 lane. Sa Fast Check Emission Testing Center meron silang 2 lanes. Nasa Santo Domingo sa Quezon City naman ang Lab Emission Testing Center na may 1 lane. Andyan din ang Christoph Emissions Testing Center na may 1 lane. Ang JVJ Smoke Emission Testing Center may 1 lane. May 1 lane din ng FLB Private Emission Testing Center. Sa Fat Jetta Emission Testing Center, meron ding 1 lane. Ang ikalawang branch ng Fast Check Emission Testing Center may 2 lanes. Sa Fast ABS Check Corp or ATC Emission Testing Center may 1 lane. Sa DZGian Motor Vehicle Emission Testing Center may 1 lane. Ganon din sa DRT din Emission Testing Center, 1 lane. Ang DEMAR Smoke Emission and Testing Center may 1 lane. Ganon din sa Data Probe Auto Parts and Emission Testing Center, 1 lane. 1 lane din sa Clearview Emission Testing Center. May isa ring lane sa Clean Nature Emission Testing Center. May isa pang branch ang Clean Nature Emission Testing Center sa Santa Teresita, 1 lane. Ang Clean and Green Emission Testing Center naman meron silang 2 lanes. Sa Clear Emission Testing Center merong 1 lane. Ang Chinchin Emission Testing Center merong 1 lane. Sa Che Auto Check Emission Testing Center merong 1 lane. Doon sa CGS Emission Testing Center, meron silang 2 lanes. Sa CBJ Emission Testing Center, merong 1 lane.
Ang BGJ Emission Testing Center merong 1 lane. Ang Avilas Emission Testing Center meron silang 1 lane. Ang ACCREDITED Incorporated meron silang 1 lane. Alicor Emission Test Center Incorporated meron silang 1 lane. Ang Achilles Emission Testing Center sa Santo Domingo meron silang 3 lanes. At ang ABG Motor Vehicle Emission Test Center merong 1 lane. May 8 emission testing center naman sa Parañaque. Una ang Biate Emission Test Center na may 1 lane. CRD Emission Test Center merong 1 lane. Ember Emission Test Center may 1 lane. Sa JGen Emission Test Center merong 1 lane. Ang NICS or Crocs Emission Test Center naman meron silang 2 lanes. Sa STS Quick Emission Test Center meron silang 2 lanes. Ang VEL Car Check Emission Test Center merong 1 lane. Ang ikalawang branch ng VEL Car Check Emission Test Center meron namang 2 lanes. Sa lungsod ng Marikina, meron 12 emission testing center. Una ang Zion Emission Test Center na may 2 lanes. Ang Thunder Blue Emission Test Center merong 1 lane. Ang 118 Pollution Test Services merong 2 lanes. Ang Mustang Private Emission Test Co ay merong 1 lane. Ang Marikina Emission Test Center merong 1 lane. Ang JPV Emission Test Center Corp ay may 3 lanes. May 1 lane naman sa ISK Emission Test Center. Ang Guaba Emission Test Center merong 2 lanes. Sa Green Ecology Emission Test Center merong 1 lane. Ang FCT Emission Test Center ay may 1 lane. Sa Amore Smoke Test Center, merong 2 lanes. At ang AM Paclep Enterprises Incorporated merong 2 lanes. Ang lungsod naman ng Maynila ay may 12 emission test center. Una ang Techno-Equip Sales and Services na may 1 lane. Nariyan din ang MMM Emission Testing Center na may 2 lanes. Ang Lab Emission Testing Center may 1 lane. Ang NICS or Pine Tree Emission Testing Center sa Manila may 1 lane. Ang FLB Private Emission Testing Center may 1 lane. Sa FDP Emission Testing Center may 1 lane. Ang Calling Emission Testing Center merong 1 lane. Sa BSC Emission Testing Center may 1 lane. Sa Baliwag MB Emissions Testing and Car Care Center ay may 2 lanes. Doon sa ATCI Incorporated may 1 lane. Ang ikalawang branch ng ATCI Incorporated meron ding 2 lanes. At ang AARB Emission Testing Center merong 2 lanes. Mga kamoto adventurista, i-double check sa Google Map ang lokasyon ng bawat emission testing center at upang makita na rin kung sila ay active. Maraming salamat.